ang thinking ko habang nag-uusap kami is paano ka magkakaroon ng peace of mind kung isa kang mahirap na kada bago ka matulog sa gabi, iisipin mo ano ang kakainin namin bukas. Yun. Tapos, kung isa kang OFW na tulad ko, naiisipin mo na ano ang mangyayari bukas. Ano ang kinabukasan ko pagdating ng panahon na kailangan ko nang bumalik sa Pilipinas. Or lahat ng tanong na paano ang bukas. Kaya dumating kami sa point na ano nga ba ang peace of mind. So yun, pumasok na lahat na nasabi ko na kailangan maging mayaman ka kasi pag mayaman ka, hindi mo na iisipin kung anong mangyayari bukas, kung anong kakainin bukas. Hello everyone, magandang gabi and welcome to my channel. Once again, this is Romeo. For today, ang video natin is opinion ko regarding sa isang bagay na pinag-usapan namin ni Samuel kanina. Kasi kaninang umaga nag-message sa akin si Sam at tinatanong niya bakit ang tahimik ko daw at hindi ako nangungulit. So bali, ang sagot ko sa kanya is marami akong iniisip kasi di ba nga galing akong bakasyon sa Pilipinas and medyo napadami yung loan ko, which is napapaisip ako na medyo malaki talaga ang na-loan ko at medyo kailangan talagang maghigpit ng bulsa at iwasan ng mga unnecessary expenses dahil talagang kailangan kong magbayad ng loan. So sabi niya, paano ba daw ang pangalan nito? Paano ba daw maiiwasan yung pagiging maisip ko sa mga bagay-bagay? Ang sabi ko sa kanya is, kung sana pwede na lang gumising isang araw ang tao na biglang mayaman na lang siya. Tapos sabi niya, hindi daw pwedeng mangyari yon. At saka marami daw ibig sabihin ang pagiging mayaman. So, tinanong niya ako, ano ba para sa iyong mayaman? Sabi niya sa akin. And then, ang answer ko is, sabi ko, para sa akin, ang pagiging mayaman is yung kahit magbasa ka lang ng dyaryo, umupo, habang nagkakape, ay papasok ang pera. So, sabi niya, imposible daw mangyari na papasok ang pera habang nagkakape at nagbabasa lang ako ng dyaryo. So, nung sinabi kong nagkakape at nagbabasa ng dyaryo, ang ibig kong sabihin is may negosyong tumatakbo at nagge-generate ng pera. Not necessary uupo ako dahil wala na akong gagawin or yun. Tapos humaba ng humaba yung usapan namin hanggang sa makarating kami sa point na sinabi niya na kung mabibigyan siya ng isang wish sa mundo is mabigyan siya ng peace of mind. So medyo nagkaroon kami ng konting debate kasi sabi ko, kailangan bago ka magkaroon ng peace of mind, kailangan is magkaroon ka muna ng yaman or ng pera para magkaroon ka ng peace of mind. Kasi ang thinking ko habang nag-uusap kami is paano ka magkakaroon ng peace of mind kung isa kang mahirap na kada bago ka matulog sa gabi, iisipin mo ano ang kakainin namin bukas. Yun. Tapos, kung isa kang OFW na tulad ko, naiisipin mo na ano ang mangyayari bukas. Ano ang kinabukasan ko pagdating ng panahon na kailangan ko nang bumalik sa Pilipinas. Or lahat ng tanong na paano ang bukas. Kaya dumating kami sa point na ano nga ba ang peace of mind. So yun, pumasok na lahat na nasabi ko na kailangan maging mayaman ka kasi pag mayaman ka,
Hindi mo na iisipin kung anong mangyayari bukas, kung anong kakainin bukas, kung ano ang gagawin mo sa mga darating na araw. Kasi nga, hindi ka able bumili ng kung ano or kung ano man na hindi mo kaya. Kaya iisipin mo, paano si bukas, paano si bukas, paano si bukas. Pero, pagkatapos namin mag-usap, na-realize ko, hindi nawala sa isip ko, yung iniwan niyang salita na ang gusto ko is peace of mind. Napag-isip ko, paano nga ba magkaroon ng peace of mind? Kasi, naisip ko na ang mahihirap, ang iniisip nila bago sila matulog is, paano ang bukas? Anong kakainin bukas? Saan ako kukuha ng kakainin namin bukas? At kung ano-ano pang paano ang bukas. Na-realize ko na ang mayayaman, siguro ganun din. Kasi sa sobrang dami siguro ng pera nila, darating din sila sa point na saan ko gagastusin yung pera ko, anong i-investan ko ng pera ko, anong bagong kotse ang bibiling ko, anong bagong sasakyan ang bibiling ko. Parehong may question kung paano ang bukas at kung saan gagastusin yung perang kayamanan. So, dumating ako sa point na ang kayamanan will not give you peace of mind. So, ayun. Maghapon kong iniisip kung ano ang peace of mind. Kasi, parang dumating ako sa point na ang mahirap pag nag-isip siya ng paano ang bukas, anong kakainin namin bukas, saan ko kukunin ang kakainin namin bukas. Pag naisip niya yung salitang, bahala na, kaya ko naman yan, and maiisip natin na hindi naman tayo pababayaan ng Diyos, makakatulog na tayo. Pero yung mga mayayaman, feeling ko, sila yung mas maraming iniisip. Sila yung mas maraming pinoproblema. Kasi ako, siguro more than 10 years na akong nagtatrabaho na na-experience ko na lahat. Nagtrabaho ako sa fast food, nagtrabaho ako sa butika, nagtrabaho ako sa sales, and then ngayon as OFW. Parang yung improvement ng work ko, siya ding improvement ng expenses and improvements ng loans ko. Kasi dumating sa point na lumalaki yung sahod natin, nag-i-improve. The more na lumalaki yung sahod natin, the more na nagkakaroon tayo ng lakas ng loob na apply ng loan, bumili ng ganito, bumili ng ganyan, kasi sa isip natin is kaya natin na bayaran ito, na kaya natin hindi tayo nagwo-worry na mapahamak kasi sa isip natin may pambayad tayo. So, bilang OFW na kumikita ng sapat sa aking pamilya at sapat sa aking mga luho, naiisip ko yun. What more, yung mga milyonaryo at bilyonaryo. Siguro kung milyon ang pera nila, kung bilyon ang pera nila, ganun din karami ang utang nila. So, di ba tama ako sa naiisip ko na mas maraming iniisip ang mga milyonaryo at lahat ng mayayaman sa mundo. And then, naisip ko, siguro ang peace of mind is decision making, or masasabi natin na ang peace of mind para sa sarili kong opinion is satisfaction. Manggagaling sa salitang satisfaction. Kasi kung satisfied ka sa isang bagay, hindi ka mag-worry ng ganito, na paano ang bukas, hindi ka mag-worry na saan ko ito gagastusin, kasi you will not ask for more. Kapag satisfied ka na sa isang bagay, hindi ka mag-a-ask ng sana mayaman ako, sana kaya kong bumili ng ganito, paano ang bukas, paano ang ganito. Kasi nga, satisfied ka na. So, regarding sa word na peace of mind, yun ang pumasok sa isip ko. Yun. That's my opinion. Pero, I would like to ask for your opinion also. Comment down below
if agree ka na ang peace of mind ay makukuha if you will have satisfaction in your life. And kung hindi naman at kung may bakang answer kung paano ma-achieve ang peace of mind, i-comment mo lang siya below dahil baka malay mo matulungan mo ako at matulungan mo ang ibang taong manunood ng vlog na ito na ma-achieve yung peace of mind na hinahanap nila. So ayun po, that's for our video today. Kung nagustuhan mo, paki-click ang like, paki-subscribe na rin po and paki-share, and comment nyo na rin po kung anong gusto nyong makita at gawin ko sa vlog kong ito or ng mga kaibigan ko, and susubukan namin siyang gawin hanggat kaya namin. And once again po, this is Romeo. Kung kaya mo magbasahin ng isang tao, gawin mo dahil bawat isang tao na papasaya mo, isang depresyon sa buhay ang iyong nababawas. Bye!